So, ang lesson natin, again, is all about trigonometric identities at ito yung karagtong ng ating nakarang session last time. So, dito, maliban sa mga formula na aking reintroduce sa iyo before, meron akong alternative solution na ipapakita sa iyo sa lahat ng mga problems na ating nakalculate last meeting. So, uno sa lahat, ito pa rin ang ating trigonometric identities. At siyempre, wag na wag mong kakalimutan na sure. number. Yes, anak? Yes? Uh, upload nyo pa. O, oh, upload ko. Hello? Para mabasa mo at mapanood mo ng paulit-ulit. And then matandaan mo yung mga napag-usapan natin. Pipo kasi, sir, ako <laughs> okay, okay lang ah uh, kung may na yung signal, magagawa naman ng paraan. So, kahit panuorin mo lang yung mga computations ko, anak, no? Okay lang ba sa'yo? Opo. Okay, then if you have question, pwede mo ako i-chat. Okay lang po, sir. Okay. So, remember an identity is an equation that is true for all defined values of a variable. So, ni repeat ko lang ang definition na aking binasa sa iyo last time. And then, for the continuation of our lecture, okay anak, uh, papakita ko lang sa iyo yung mga formulas. Wherein actually, maliban sa tatlong fundamental identities na yan, the formula na aking binigay sa iyo last time, maliban sa reciprocal identities, Pythagorean identities, at quotient identities na ating napag-usapan last time, ito naman yung ating mga alternative formulas na ating gagamitin. Now, given a right triangle na may mga sides na y, x, and r. So, yung mga sides ng ating right triangle. Y, x, and r. And then, a reference angle, which is actually angle theta. Now, using the six trigonometric functions that we always use when dealing with the right triangle, yan yung mga value ngayon ng ating mga functions. From sine theta, cosine theta, tangent theta, hanggang sa cotangent theta. So, yan ang kanilang mga values. When sine theta is y over r, cosine theta is x over r, tangent theta is y over x, cosine theta is r over y, secant theta is r over x, cotangent theta is x over y, and then also to be accompanied by the Pythagorean theorem, application ng Pythagorean theorem, at yung x or plus y square is equal to r square. Ang pitong formula na yan na aking uh, ipinakita sa iyo anak, yan ang mga alternatives natin. If in case na magkakaroon ng mental block, mami mental block ang nag-exam during the examination, makalimutan ng mga yan, yung mga formulas natin sa taas, reciprocal identities, Pythagorean identities, and quotient identities, ito yung ating mga pang troubleshooting na mga formulas. Anyway, babalikan ko yung mga problem na ating ginawa last time and then bibigyan ko ng alternative solution gamit ang pitong formula na yan na aking ipinakita ngayon sa iyo, anak. Okay, so let's proceed. Naalala La last time, ibinigay ko sa iyo ang problem na yan nag tayo at ito ang ating mga solusyon. Una, ibinigay ko yung quotient identities natin, yung mga formulas na kakailanganin natin. Ipinakita ko rin sa monitor ang reciprocal identities. Gayun na rin ang Pythagorean identities na ating gagamitin para ma-solve at ma-evaluate ang ating given na second theta minus sine theta tangent theta ipinaliwanag ko sa iyo last time na kung tali yung function, kailangan ma natin into a singular function na lang nang sa gayon ay maging simplified ang ating expression at may evaluate natin ang ating given trigonometric identity. Okay? By substitution, ang second theta at ang tangent theta, meron na tayong uh, substitution na pwedeng ipang-substitute yung value ng tangent theta is sine over cosine. Ang value ng second theta is 1 over cosine theta. Okay, by substitution, we will have this computation. Magiging 1 over cosine theta minus sine theta times sine theta all over cosine theta. And then, ipinakita ko na sa iyo yung last time ang solution natin. And then, parang nire-review na lang natin. Last time, umabot tayo sa sagot na cosine theta sa problem na yan. Kayo na lang. Gamit ang mga Pitagoran relations, reciprocal identities and quotient identities, sa given trigonometric identities natin, nalaman natin na ang sagot natin is cosine theta. Yan ang ating sagot sa problem na yan. Now, what if lagi-exam ka? It's Ito yung situation na nangyari. Nakalimutan mo ang value ng second theta na 1 over cosine theta pala yan. Nakalimutan mo rin ang quotient relation ng tangent theta na ang meaning is sine over cosine. May paraan pa anak para malaman natin ang value o may evaluate natin ang trigonometric identities na yan. Na ating problem na yan. Okay? At isulis ko lang. Second theta minus sine theta tangent theta, ang gagawin ko anak, lahat ng mga function na yan, may katumbas. Ang second theta, ang katumbas niya is r over x. Ang sine theta, ang katumbas niya is y over r. Ang tangent theta, may katumbas din yan y over x. Nakukuha mo ba anak? Nakakasunod ka ba? Choppy po okay, sir. Okay sige anak. Uh, nakarecord naman. So substitution. Dahil may katumbas ang bawat function. From second theta, sine theta hanggang tangent theta, lahat ng mga function na yan, eh, papalitan lamang natin ng halimbawa ang second theta ng r over x, ang sine theta ng y over r, ang tangent theta ng y over x. And ito yung nanak ngayon. Ang second theta, ang sine theta at ang tangent theta, magkakaroon tayo ng substitution process. Magiging ganyan lang ang ating expression. R over x minus y over r times y over x. And then, ang gagawin na lang natin is to simplify the given expression. So, r over x minus, hindi ba y time is y is y square. And then, r time is x is rx. Yan. <coughs> so, ganito muna yan ang nangyari dito, anak, no? Equal r over x minus y square over x r. E eh, ang LCD ng dalawang denominator natin is actually XR. Okay? So what will I do next? XR divide by X is R. R times R, so we have R square. Again, XR, okay, divide by RX or XR is 1. 1 times y times y is y-square. That is why we have minus y-square. Okay. And the next thing that we're going to do, titingnan mo ngayon yung numerator natin, anak, no? R-square minus y-square. Anong gagawin ko dyan? Papakita ko sa'yo. Sana ko agilap uh, ng solusyon para sa R-square minus y-square. Sa ating formula na Pythagorean theorem sa baba. Okay? Na kung saan, kapag ang x-square ng ating uh, Pythagorean theorem formula na x-square plus y-square equals to r-square, ang x-square ay aking nai-transpose sa right side, magiging ganito ang equation natin. Okay? Uh, Break muna, no? Para mas klaro yung pagkakasulat. Ang value ng x-square is now. Kasi nga, uh, ano ba yung lilipat ko? Y square, not X square. Oh, Mura yung kulay, anak, no? Ang lilipat natin, sa right-hand side, is actually, the Y square. So, malalaman natin, ang value ng X square, is equal to R square, minus, Y square. Because of this formula, Pythagorean theorem. eh ngayon, ano ba to? R square minus y square. May value na ba ito? R square minus y square is actually equal to x square. So, ito pa lang, katumbas niya lang, is simply x square. Now, continuation ng solution natin. Pakita ko anak, no? This common denominator natin, XR. And then, yan. X square over XR. Kasi X square yung sa taas eh. And then, continue. Yan. So, X square over XR. Anong gagawin ko sa susunod na? Parehong may X ang numerator at ang denominator. So, what will I do then? magka-cancellation process na lang ako. So, kakancelain ko ang isang x sa taas at saka sa denominator. x over x is x. So, ang sagot natin dito is x over r. Pero ano nga ba ang value ng x over r? Ang x over r, ang value niya is cosine theta. So, therefore, ang sagot natin dito is simply cosine theta kamukha lang ng sagot natin kanina nung ginamitan natin siya ng reciprocal relations, Pythagorean relations, at saka quotient relation. So, ibig sabihin, effective pa rin pala ang mga formula na yan. If ever na makalimutan mo yung mga identities na kabisado mo, pwede mo rin gamitin ang mga yan as alternative solution or tools sa pagsasolve ng mga trigonometric expressions identity or proving trigonometric identities. Okay, so let us now proceed to the next example. Yung pangalawang alimbawa na aking natatandaang ibinigay sa iyo, na is this one. Yan. So, kailangan nating ma-improve na yung left-hand side ng equation natin, ito, equal sa so cotangent x cosec, uh, cosecant x. Kung naalala mo pa siya, anak, ibinigay ko sa iyo ang solution ito last time, nung nag tayo, by den din. At ito yung mga formulas natin. Again, ipa-plus ko sa screen, sa monitor. And then, ipapakita ko uli yung solution natin last time. So, yan yung flow ng ating competition last time. Kumbaga, Ipapakita ko lang yung sagot natin last time and then ipapakita ko ngayon na itong cotangent x cosecant x pwede pa rin nating ma-prove na equal ito dito lang hindi natin ginagamit yung mga formulas na yan na ang mga gagamitin natin ay yung mga bagong formula na aking naipakita sa iyo in this session. Okay, ito ngayon yung solution natin, anak. Cosecant x plus cotangent x over tangent x plus sine x is equal to cotangent x cosecant x. At dyan sa screen natin, Nakasulat na ngayon yung mga formulas na kakailanganin natin. Actually, they are all 7. So, ang gagawin ko ngayon, isa isain ko sila from cosecant x, cotangent x, tangent x, hanggang sin x, magkakaroon tayo ng substitution process. Kasi nga, kailangan nating i-prove na ang left hand side equal talaga dito. So, let us start the substitution process. Ang cosecant x, ang katapat niya, r over y. And then, next. Ang cotangent x, ang katapat niya, is x over y. And then, ang tangent x, ang katapat niya, is this one, y over x. Ito siya, y over x. Ang sine x naman, ng katapat niya is y over r. And then, substitution process. Yan. R over y plus x over y all over y over x plus y over r. So, yun yung solution natin, anak, no? Sa numerator, kung papansinin natin, anak, pareho yung denominator. Common denominator. Sa makatwid, pwede na nating i-add yung mga numerators natin and then I'll fix their common denominator. Actually, ganyan lang kasimple yan ako. R plus X over Y. So, ganyan lang sa taas. And then, yung sa baba, ayaan muna natin. Copyin lang muna natin. So, ito yung flow ng solution natin. Yan. So, yung sa taas, na-simplify ko na ito. At ito siya ngayon. Pero sa baba, pinabayaan ko na muna yung denominator. Kasi ang gagawin ko, anak, hahanapan ko muna ng LCD, ang X at ang R. And it's so happen na ang LCD natin dyan is XR. Pakita ko siya, no? Yung solusyon natin. Yan since XR ang ating LCD, paano nangyari, no? Pag naging XR, paliwanag ko kung paano nakuha yung YR at XY. XR divide by X is R. R times Y is RY or YR. Again, for the second term, XR divide by R is X. Then X times Y is XY. So, yun na ngayon yung ating solusyon, yung flow ng ating calculation. Kailangan, anak, ang makuha nating sagot ay eh yung value na nasa right-hand side ng ating given problem. Kailangan mag tayo sa sagot na ito. Okay, so let's continue. So, yung R plus X over Y, para masimplify natin ang buong ito, kailangan i-multiply natin ang denominator. Ang reciprocal nito, ang reciprocal ng ating denominator sa ating numerator. Okay. So, ibig sabihin, i-multiply natin ang reciprocal ng yr plus xy all over xr sa numerator. And in order to do that, ganito ang arrival ng ating solution anak. kailangan ko muna palang i-factor out ang y. Okay, dito. Factor out ko ang y. Yan. That's why y times r plus x. All over x. x o, xr yung denominator natin. Okay? So, i-multiply ko ngayon ito sa kabaligtaran nito. In order to do that, Yan. O hindi ba yung denominator natin kanina na ito, naanap na natin ang reciprocal niya at ito yon. And then, as a continuation, kung papansinin natin, pareho silang may R plus X. Ito. Or X plus R. That must be cancelled. And then, ano yung mga natira? XR at saka Y and another Y. Now, to solve, para mas simplified, yan, XR over Y square. So, anong gagawin ko sa susunod yan? Yung Y square, ipapaktor ko ng dalawang Y. Ipapaktor ko uli ng dalawang Y. At ito yan. So, we have now, X over Y times R over Y. Okay? Kung saan naman, kung babalikan natin yung 7 formula sa ito, ang katapat niyan, cotangent theta. Ang r over y naman, ang katapat niyan, eto nak, no? Ang r over y, ang katapat niya, cosecant theta. Okay? So, by substitution, dahil may katapat na ang x over y at r over y, makikita natin ang value pala, cotangent x, cosecant x pa rin. So, nakuha pa rin ang tama. Na-prove pa rin natin na equal talaga ito sa cotangent x, cosecant x gamit ang seven formulas na aking na-introduce ngayon sa iyo. As alternative, alternative tool to give us alternative solution. The same problem lang, anak. laro ba, Julius, anak? Okay ba ang pagkakasolve ko sa pangalaman? Okay, anyway, mapapanood mo naman. Claro po, sir. Okay, kung meron kang tanong. Okay, for the third problem, naalala ko sa iyo last time na ipinakita ko rin sa iyo ang solusyon dyan. ko ang value ng 1 minus sine square x over cosine square x minus 1. So, paano ba natin i-evaluate yan? Last time, ipinakita ko ulit yung mga formulas na ating kakailanganin. Ito yung quotient identities, na may tangent theta is equal to sine theta over cosine theta and cotangent theta is equal to cosine theta over sine theta followed by reciprocal identities cotangent theta is equal to 1 over tangent theta cosecant theta is equal to 1 over sine theta secant theta is equal to 1 over cosine theta and then Pythagorean identities at yung mga formula na kakailanganin natin na ginamit natin last time yan, uh, ito yung flow ng ating calculation last meeting na aking pinaliwanag sa iyo. Ang sin theta square o sin square x ay may katumbas sa Pythagorean identities. Ito, yung buong yan, anak, no? Kapakita ko. Ang buong 1 minus no, sin square x, anapan natin ang solution niyan. Anapan natin ang solution, ang expression na yan, dito. And then, yung denominator naman na cosecant square x minus 1, hanapan natin ng solusyon niyan, galing naman dito. So, ganyan ang pagpapaliwanag ko sa last time. Hanggang sa umabot tayo sa computation na yan, and then, makuha natin ang tamang sagot na sin square x. So, ganyan ang naalala kong ipinakita kong solution sa last time. So, ang goal natin ngayon is to solve the same problem yung problem na yan, na hindi natin ginagamit ang mga ginamit natin last time. So, ina-write ko ulit yung problem. Yan ang ating problem ngayon. At ipa-plus ko rin sa screen yung ating mga alternative tools. Yan. So, again, there are seven formulas na na prepare ko. So, ang magagamit lamang natin dito, dahil dalawang function lang ang nakikita natin sa ating given, is the sine and the cosecant. Okay. So, kung kukontinue ang computation, ang sine, theta, ay may value na y over r. Ang cosecant theta naman ay may value na r over y. So, direct substitution tayo, 1 minus ang value ng sine x is y over r. Since naka-square yan, in-square ko rin ang y over r. And then, cosecant square x minus 1. Ang value ng cosecant is r over y. That is y r over y, ang pinampalit natin sa cosecant x. And since naka-square ang cosecant x, in-square din natin ang r over y. And then, minus 1. Ito yan. Ang simplify natin. I square natin ang y at ang r sa numerator ay magiging 1 minus y square over r square. Sa denominator naman, kapag sinimplify natin ito, magiging r square over y square then minus 1. So, ito yung flow ng ating calculation. 1 minus y square over r square all over r square over y square minus 1. So, ano yung susunod gagawin natin? Sa numerator and denominator, pareho tayong magaanap ng LCD. Dahil kung babalikan ko yung 1 sa numerator, automatic may denominator pa rin yan ng 1. Ito rin, may 1 na denominator. So, anong LCD ng 1 at ang R square? Di ba R square? Ano naman ang LCD ng Y square and 1? Di ba Y square? So, I repeat sa taas. Ang LCD ng R square and 1 is R square. So, mag-LCD mag tayo ngayon. Ia-apply natin ang least common denominator to simplify our given expression. So, yan ang flow ng ating competition ngayon. So, papakita ko sa iyo kung paano nakuha yung denominator na R-square minus Y-square. Since isang LCD dito is 1 and R-square, so we have R-square. R-square divided by 1 is R-square. R square times 1 is R square. Okay, minus. Kasi minus yun. R square divided by R square is 1 times Y square. So, we have Y square. So, ganyan yung ating numerator. Now, let us proceed to the denominator. Ano nga ba ang LCD ng Y square at 1? Eh, di Y square pa rin. Now, para mahanap natin yung mga numerators natin, ganito yung flow ng calculation. Y square divided by Y square is 1. 1 times R square is R square. Okay, next. Minus. Kaya minus din na nilagay ko dito. Y square divided by 1 is Y square. Y square times 1 is Y square. That's why we have this expression now. Now, yung numerator at saka yung denominator natin, kung papasinin natin parehong fraction, sa madaling pananalita, nasa complex fraction tayo. At kapag nasa complex fraction tayo, ang denominator natin na fraction, lagi nating inaanapan ng reciprocal. At ang reciprocal nito ay ating minumultiply lamang sa ating numerator. And in order to do that, this is our calculation. Dati, ito yung ating numerator. Ito yun. Yung nasa taas. Okay? Ito yun. And then, saan nang galing ito? Ito yung reciprocal ng ating denominator. Okay? Okay? dating numerator naging denominator or vice versa dating denominator naging numerator. Okay? Okay, ito yung dating numerator na naging denominator. Dating denominator naging numerator kasi nga multiply natin ang reciprocal nito sa ating numerator at ito yon, yung dating numerator. So kung papansinin natin anak, pwede nating cancelayin ngayon dahil nasa product form ang ating given expression. Pwede ko nang cancelayin ang r-square minus y-square. But numerator and denominator, yan. Cancel na yung dalawang yan. So, ang matitira na lamang is y-square over r-square. Yung mga binilugan ko lamang. At yan ngayon ang ating computation. y-square over r-square atang ang y square over r square, maaari ko rin isulat yan, anak, ng ganitong format. Y over r, and then naka-square. Ito kasi, at yan, parehas lamang. Ngayon, kung babalikan ko yung pitong formula, anong katapat ng y over r, Julius, anak? Anong katapat ng Y over R? Sine po. Sine, di ba ito? Sine po. Okay. So, dahil nakasquare yan, isquare ko rin ang sine. So, ang ating sagot, finally, is sine square x. Kamukha lamang ng sagot natin kanina, nung ang ating mga formulas na ginamit ay ang Pythagorean identities, quotient identities, at saka ang reciprocal identities. So, yung mga problem ba na naisolve natin last time, naintindihan mo, anak? Naintindihan diyan mo Klaro po. Claro po. Eh, yung mga alternative solution ngayon, nagigess claro. mo ba? Klaro. Anyway, uh, po, okay, very good, Buti naman. So, anyway, mapapanood mo naman uli yung mga yan sa video natin, sa channel natin. Pwede mong ulit-uliting panoorin hanggang sa tuluyan mo silang makabisado. Kapag meron kang tanong anak, ulitin ko, pwede ka mag-request, pwede mo akong chat, pwede ka mag-request ng topic, pwede mo nga, uh, alimbawa, meron ka pang hindi lubos ang naintindihan, pwede mo akong remind anak, no? Hello anak, Julius? Opo, sir. So, okay ba yung discussion natin? Opo, sir. So, noted so, may kasunod pa yan anak, no? Hindi natin kayang tapos pa, ng bigla ng trigonometric identities, dahil maguguluan ka lang kapag binigla kita. And yan ang session natin. For Opa. Session, anak. Thank you and God bless, anak. Kaya salamat sa oras.